Is it okay here? Thank you. Wow, ang lamig. Nice forest. Ang lamig guys kasi aircon na nga dito tapos matatalsikan ka ng tubig dyan. Oh! Buwis buhay magpa-picture dito guys, mababasa ka sa talsik ng tubig. Lapit tayo, lapit tayo. Ay, mababasa ka talaga. Doon na lang tayo. Ay, sorry. Sorry. Ang lakas. Oh my gosh. Oh, mababasa. Basa na. Diba nga guys, kasi sabi ko aircon dito. Hala, parang ano, umaambon rainforest. Aircon nga dito yung mga ano nila. Tapos yun to, maambon, parang umuulan kasi parang rainforest nga talaga siya. Ang ganda, ang galing ng SG. Ang galing nilang nakaisip. Ang lamig! Sakto pala yung outfit ko. Pang mainit pala to, ay pang malamig pala to talaga. Yan yung tinirahan ng lola ni Pocahontas. Yan yung lola ni Pocahontas na kahoy. Hindi siya naniniwala sa akin yung lola ni Pocahontas puno. Panoorin mo kasi yung Pocahontas. Yun yung puno na yun. Yung parang ganun yung ano, pang forest talaga siya. Bababa muna tayo guys kasi kapag dun tayo sa taas agad, ano na naman, bababa na naman, diba? So, para minsanan yung pagbaba natin. Ang lamig! Buti na lang nung long sleeves ako. Pero matipis kasi to eh. Yung parang pang beach lang na long sleeves to. Nanunuot talaga yung lamig niya. Ay, I love SG. Hindi ka na mangangarag na ano, na mamamasyal. Yan, pwede magpa-picture dan kung gusto mong papanoorin ka ng lahat ng yan. Sa bagay, yung mga tao naman dito, wala naman silang pakialam kasi pare-parehas lang naman kayong turista. So parang pipila ka na lang din pang magpapapicture. Nag-lift tayo papuntang the lost, start our climb to the lost world. So, maglakad na lang tayo kasi sobrang haba ng pila kapag mag-elevator ka pa. Akyat na lang tayo ng hagdan. Kasi, okay naman. Kaya pa naman ang legs natin, diba? Why not? Yun na yung Lost World. Kaya sa Lost World kasi kakaiba yung mga halaman. Wait lang daw. Pupunta tayo mamaya dito sa Cloud Walk. Diyan tayo galing kanina guys. Yung pinagpicturean natin yung parang sa falls. Doon yung entrance banda oh. Doon. Nakakatakot. Nakakalula. Dito tayo sa Cloud Walk. Kasi ano na. Lapit na tayo sa langit. Nakakalula guys, grabe. Lalo na pag tumingin ka dyan, no, kasi dagat na. Tapos, pag titingin ka pa sa baba, oh my goodness. Ganyan. Oh my gosh, nakakatakot.
Gusto ko, nahilo ako, hawak ako dito sa rails. Pero safe naman kasi may ganito oh. Yun lang, wag kang ano. Tsaka gumagalaw kapag may mga mabibigat na dumadaan. Nakakatakot kasi may konting baku-baku pa, ganyan yung daan. Though parang carpeted naman siya na yung hindi mag-skid yung shoes mo, kaso yun, medyo nakakatakot pa din talaga siya. May crystal mountains pala dito guys, so parang mga stalagmites, stalactites, mga ganun. So madami ka talagang makikita dito. So sulit naman yung ano ko, $28 ko. Pero if you want it to hindi na kayo pipila, ganun, just book it sa Klook na lang. Tapos mas mura sila ng $4 compared dito. Free top walk naman dito guys. Yun yung cloud kanina dun sa pinakataas doon. And ito yung tree. So parang level mo lang yung mga trees. Tsaka dito sa ganito niya, bakod niya may mga parang dahon-dahon. Kahit ganyan dyan sa kabila. Kalabasa. Ayan. Kalabasa pala. Trees ba yun? Shrubs ata yun or vines, di ba? Hindi, kasi sa Pilipinas, diba? Yung mga yun tumutubo sa mga trees. Oo. Ganda yung ano, cadena de amor, yung tumutubo sa trees. Umaakit sa trees. Dito tayo sa Cloud Forest Theater. Basta dito guys may show, pero ito, pasimula pa lang ata. Tapos na yung isang set. So, pasimula na naman yung isang set. Hindi na namin to siguro maantay kasi ano. Sige lang. Ayan. Sige na nga. Seconds lang naman palang aantayin na. Ito, plus 5 degrees. Yung pati floor nila merong ano, merong napapanood. Na-explain lang naman yung about environmental change, ganyan. Kaya maganda to kapag mga bata. Papatalinuhin ng ano, bata dito. Yan o, pati floor. Climate change hanggang 2100. Gusto ko malaman kung anong mangyayari sa 2100. Ito na guys, yung pinakababa. This is the Secret Garden. Ito yung sinisilip namin kanina. Napupuntahan sana namin. Pero iba pala yung daan. Meron talaga silang daan. Systematic way pala talaga. Na mapupuntahan mo lahat yung mga attractions nila kapag dadaan ka dun sa proper way. Walang shortcut. Madadaanan mo lahat yan. Ito guys, kapag tinignan mo yan, yung maliit na yan. Ayun, yung maliit na yan. Makikita mo yung ano nila. Yung nakafocus doon. Kita mo yung mga parang micro something. Ito, yung mga madadaanan. Parang secret talaga siya. Secret garden. Kaya parang hindi siya mapuntahan eh. Kala ko sa kanya eh. Hindi mo lang building kaya sa Pilipinas. Si ano nang pangalan ng bayan natin? Si Lolong, si Junior. Kala ko sa Joke lang. Oh, ba? Secret garden. Doon kami galing kanina. Napuntahan natin yan lahat. So, dapat sundan mo talaga yung system ng ano nila, ng dadaanan mo. Mapupuntahan mo lahat yan. Huwag kang mag-alala. Di ka malulugi. Ayan guys, tapos na tayo sa Flower Dome saka sa Forest. Ayan, tapos na lahat. Tapos na ang $28 natin. Pero maganda, very educational. Tsaka ma-appreciate mo talaga ang beauty ng nature dahil sa mga ginagawa nila sa Singapore. Dito ka lang sa Singapore, makakakita talaga ng ganyan. Kasi, di ba nga maliit ang lupa nila. So, kailangan nila ng mas madaming, alam mo yun, yung parang pataas talaga lahat yung ginagawa nila. Kaya ma-appreciate mo yung architecture, ma-appreciate mo yung gardens nila. Ang ganda. Sobrang ganda. Visit nyo dito guys. Listen to my heartbeat.